Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay inuukol lamang natin ito sa nag-iisang tagapaglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi natin purihin, pasalamatan ng Allah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala siya yung pinakamagaling. Siya ang lumikha sa atin. Siya magbibigay ng buhay sa atin. Siya ang mabawi ng buhay sa atin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nilikha niya ang mga sugo, mga propeta. Anong kadahilanan? Upang ang mga tao ay hindi manlay. Upang ang mga tao ay malaman nila na mayroong tagapaglikha na dapat sambahin ang Allah subhanahu. Ganyan kadakila ang Allah. Ganyan kung makatarungan ng Allah. Bakit niya nilikha ang mga sugo, mga propeta? Anong kadahilanan? Upang kayo, ako, tayong lahat ng mga tao ay walang idadahilan sa kanilang buhay. Hindi natin sasabihin na mali ang ating relihiyon. Dahil siya ay nagsugo. Siya ay nagbaba ng mga mensahe mula sa Kanya. Yan ang lagi nating pagpapasalamat sa Allah. Bawat propeta na isinugo ng Allah na by destination. Ang panahon na Abraham na iba ang panahon na Yahweh. Ang iba, ang panahon ni Moses alayhis salam, iba ang panahon niya. Pero ang pinakahuling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit nawala na, hanggang ngayon, mayroon pa rin siya. Bakit? Dahil sakop ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang buong sanlibutan. So, bawat naniniwala sa Allah at naniniwala kayo na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sugo, magpasalamat ka. Ginawa ang Muslim na Allah. Innahullahu. Bakit? Daming tao, hindi sila Muslim. Bakit tayo ginawa ng Allah na Muslim? Anong reason? Anong dahilan? Ano ang salitang Muslim? Sumunod. Tumalima. Sumuko. Sa kalooban. Kautusan na nag-iisang tagapaglikha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sino ang nakakalam ng surah Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Ano ibig sabihin? Sabi ng Allah, sabihin nyo ang Allah ay nag-iisa. So, bawat Muslim sumuko, tumalima, sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Obligasyon nyo. Obligasyon nyo. Obligasyon ng bawat Muslim. Qul huwallahu ahad. Sabihin mo ang Allah ay nag-iisa. Ako ba ang nag-uutos? Mula ito sa Allah. Inutos ng Allah sa mga Muslim. Magpasalamat sa naging Muslim ka. Pero bago mo ang dinin na ikaw ay Muslim, may katala. Ikaw ba ay sumunod? Ikaw ba ay susuko? Ikaw ba ay tatalima? Obligasyon natin po. Hindi ka magiging dai. Hindi ka po pong magiging mangangaral hanggat hindi mo dinaanan ang mga dinaanan ng mga propeta, mga sugo. Ang alin? Ang mapahiya. Yan nakalagay sa Quran. Sabi ng Allah, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr.
Sumpang sa panahon, oras. Innal insana lafi khusr. Kayo, sumpangan sa panahon, ang mga tao ay nasa kalugihan, kapahamakan. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Liban, sabi ng Allah, sa mananampalataya na nagtatagubilinan ng mabuti. Nagbabawal ng masasama, anuman ang kahinatnan ng pagpaparating niya sa din Islam. Isa lang na sura, kabanata ng banal na Quran, sabi ni Imam Shafi, sapat na ito kung atin lang uunawain. Sapat na. Sumpangan sa panahon ng mga tao ay nasa kalugihan, kapahamakan. Ibang sa nananampalataya na nagtatagubilinan ng mabubuti, nagbabawan ng masasama, at sila'y nagsisipagtiis. Nagtitiis. Ano man ang kainatan ng kanilang magpaparating sa religiyon ng Allah. Inna Allah ma'aswari. Sabi ng Allah, katotohanan. Kasama natin ang taong mapagtiis. So, mga kapatid, obligasyon mo, lahat tayo na obligasyon natin ang la ilaha. Bakit? Pero bago natin obligasyon ninyo, anong sabi ng Allah? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijab. Sabi ng Allah sa malapit niyang kahulugan sa Tagalog, o kayong mga Muslim,